Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video, test natin ng Everbilena All Day Liquid Foundation. So hindi ko na masyadong elaborate pa yung details dito sa introduction. All in all, nabili ko to guys. Ito yung gusto ko i-share talaga. Although na-share ko siya doon sa end of the video kasi hinuhuli kong ang paggawa ng introduction. Ayun guys, nabili ko lang to ng 87 pesos and 75 cents noong December 12. Sobrang sulit lahat ng mga binibili ko. Pag yung 10-10, 11-11, and 12-12. Sobra. As in, sulit na sulit talaga pag sale. 195 lang naman din yung SRP niya. So, mura pa din siya. Pero mas maganda lang talaga yung bili ko kasi 50% off. So, yun guys. Hindi ko na papahabain yung introduction. Sana ma-enjoy niyo yung video. Sana ma-enjoy niyo yung video and just keep on watching. Hi guys! Time check tayo. It's already 5:45. So, mga 13 hours na ata. Estimated magto 13 hours nung simula nung nilagay natin itong test natin na Everbilena All Day Liquid Foundation. And itong shade na to, hindi ko sure kung isa to sa mga bago, pero ito yung Oriental. Quick background lang kung ano yung mga nilagay ko sa face ko. Pero wait lang pala. Pakita ko muna yung output nung salamin. So, yan. Tinanggal ko sa harap nyo kasi gusto ko makita nyo yung bandang dito sa ilong. So, zoom in natin ko na yung lagay nung current skin ko before ako mag-vlog. So, may kita nyo, as in, kakarating ko lang talaga, hindi na ako nagpahinga. Ayun, kumakapit talaga yung baby hairs doon sa skin. Ayan, kita nyo may creasing doon. Hindi ko makita kung meron bang nag-set. Merong medyo visible yung line doon sa talukat, kung makikita nyo. Medyo may medyo nag-set siya doon sa line. Kasi kung matatandaan nyo, naglagay din ako ng foundation dyan. For oily lang talaga nakikita ko, halos ganun pa rin. In terms of dito, medyo may konting build up ng dito. Sa personal siya mas makikita. Parang nag-build up na yung makeup. Hindi ko lang po napapansin nyo dyan. Pero yan yung actual face ko. Kailangan natin mag-blot. Hindi ako nag-blot buong araw, guys. As in, walang blot ito. Oh, natural. So, availability, guys. Everbilena.
Everbilena. Kilala naman to sa buong Pilipinas, diba? Na isa sa mga murang brands. By the way, mapapansin nyo na medyo misaligned yung aking eyes dahil puyat ako kagabi and parang nasa lahi talaga namin yan. Kung gusto nyong video regarding my eyes or my teeth, comment down below. Kasi yun yung napapansin kong kino-comment nila. Ang puti daw ng ngipin ko, ganyan. Ano daw sikreto ko. Tapos yung eyes ko, napapansin nila na may mali talaga sa mata ko. Nasa lahi namin na misalign yan. Anyways, balik tayo sa makeup na pinag-uusapan natin. Saan niya siya mabibili? Everbilena, ayun na nga, sikat siya. Halos lahat ng SM, hindi pala halos lahat. Lahat ng SM, meron silang branches. Nandun sila usually sa SM Department Store Beauty section. In terms of sa Landmark naman or Ayala Malls, hanapin nyo lang siguro yung mga parang department store area nila doon and malamang nandun yung Everbilena. Sa drugstore, of course, lagi silang nandun sa Watson. And nandun din sila sa Mercury. Pero hindi ko lang alam kung lahat talaga ng Mercury branches available siya. In terms of online naman, mabibili nyo siya halos lahat except sa Zalora. Sa Lazada, Shopee, Beauty Manila. Sa Lazada and Shopee, para legit na talagang doon kayo sa brand bibili, make sure lang na under siya sa Lazada Mall and sa Shopee Mall. Ayun guys. So for buildability, nagbi-build up yung product. Hindi ko akalain na magbi-build up siya. And in terms of blending the product, ginamit ko is dalawang applicator, which is sponge, beauty blender talaga yung gamit ko kanina, and brush. Both, nag-work naman siya. Wala naman streaks na iniiwan yung sa brush. Mas prefer ko lang talaga mag-diffuse yung sponge. Mas gusto ko yung output ng sponge. Other products used. So guys, kwento ko muna yung background ng aking mga products na nilayer dito sa face ko. Kasi, marami akong nilalayer sa face. So, in fairness talaga, kahit marami akong nilayer sa face, konti lang yung oil na na-secrete ng face ko ngayon. So, wait lang, kwento ko lang. So, meron akong nilagay sa face na itong Pond's Flawless Radiance Derma Plus. And then, after nun, naglagay ako ng Madeca Derma na nilipat ko sa ganitong lalagyanan. Nabuil ko lang sa Landmark kasi mas madaling ayusin dito sa mga lalagyanan ko yung mga moisture and sa hair. Para nakapatas siya dun sa akin lalagyanan. After nun, naglagay ako ng primer. So, inuubos ko kasi itong tinest ko na Banila Sun Fix Primer na may SPF 50 PA+++. So, ayan. Ano tayo tester? Binili ko din 100 plus na tester. May video rin ako niyan. Anyways, after kong maglagay ng primers, hinintay ko muna sila mag-set sa face ko bago ko ilagay tong foundation. Kasi gusto ko parang may pahinga kada lagay kasi moisture combination, oily and dry skin ako. So, mas prefer ko na matte talaga yung finish ng makeup ko para all throughout the day, swak yung araw ko. Okay, so ang ginawa ko, nag-set muna. Nung naramdaman kong na-absorb na ng skin ko yung mga pinaglalagay ko sa face ko, ato na, naglagay na ako ng foundation. Wait lang, after ng foundation, naglagay ako ng cream blush. Tinatest ko rin to. Ito yung sa Unicorn Dream na Dream Blush in the shade Sweetie. And then after nun, sinet ko yung face ko gamit ang Covergirl na TruBlend. So, may review din ako nito. So, maganda yung yung compact powder na yun. As in, ang ganda ng oil control niya. So, nakadagdag tulong yun sa kasi gusto ko malaman yung performance din talaga nito. Kaya magagandang products yung ginamit ko. Actually, yung mga moisture effect na nilalagay ko, yung ritual ko, bago mag-makeup, yun na yung usual ko. Yung primer lang yung hindi kasi inuubos ko yan. Pero, ang meron akong usual na primer na inuubos ko lang ngayon is yung sa Focallure. Hindi ko siya talagang gustong-gusto. Pero, for the sake lang na maubos ko siya. Sayang kaysa naman. Although, binibenta ko yung ibang products na one-time use ko lang. Yung Focallure kasi mura na siya masyado. Parang nakahiya na ibenta. For the coverage naman, pwede ko siyang masabi na full coverage Pero kung acne prone kayo, baka hindi sapat yung coverage na mabibigay nito. So, pwede ko siya sabihin na parang semi-full coverage siya. Medium to semi-full coverage. And then, in terms of longevity, girl, hindi pa rin kita yung dark circles ko. Yan yung number 1 na dapat hindi makikita at the end of the day. Kasi, dark circles talaga ako. As in, nakita niyo naman kanina na nung nag-a-apply ako ng makeup, parang akong pagod na, diba, kakagising ko lang noon. Although, puyat ako, pero yun yung normal ko talaga. Dark circles ako. Finish niya, may pagkamalagkit siya, may pagka-dewy finish siya. So, ako, ang prefer ko, iset siya ng powder. So, sakto, yung bagong discover ko na powder na yun, yung Covergirl TruBlend na compact powder, astig talaga yun. Ang ganda ng oil control
control niya. So, second time ko palang ginamit yung powder na yun, and legit yung first time na review ko sa kanya, and basta ang galing talaga. Speaking of oil control, ayun na nga, nakatulong yung powder na yun para sa oil control. Pero kung eto lang, mayroon siyang oil control. Kasi hindi naman ako super nagmantika. Hindi ako nagmantika. Usually, nagmamantika na ako ng hapon banda. Pero ngayon, hindi ako nagmantika. Nagmantika lang ako nung pauwi na ako. Yung simula office, naglakad ako papunta hanggang mula Buendia hanggang Ayala, MRT. Kasi nilalakad ko yun eh. Yun yung walking ko. Tapos, after kong maglakad nun, MRT, di ba? Mag-MRT ako. So, alam niyo naman yung ritual kapag MRT siksikan. Tapos, sa tsempohan, doon ako nakapwesto sa gitna. Alam niyo naman kapag napwesto ka sa gitna, ang init doon. Yung lamig nandun sa mga gilid-gilid. Okay, so, yun nga, mainit. Na-stress test natin tong product na to buong araw. So, actually, umaga pa lang marami na akong nilalakad. Actually, for now, medyo mag-8,000 steps na ako. Regular araw lang to Hindi ako, wala talagang exercise na ano. So, nasa office pa ako nito. Oil control, meron siyang oil control. Wala akong blotting sheet, naubos ko na kasi from Clean and Clear. Hindi na ako nakabili. Pag nag-grocery, siguro ako bibili ako nun. Lilista ko yan. Yung, eto, nag-mattify na kasi yung face ko. Ito yung mga oil na na-consume ng tissue. Ayan, guys. So, makikita nyo, hindi siya transfer proof. Maraming nag-transfer. Actually, guys, wait lang. Pakita ko lang. So, yun na nga, guys. Daily ako nagko-commute. Pag nagko-commute ako, nagmamask ako kasi maraming namimigay ng ubo dyan. Eh, konti lang naman yung leave ko para mag-absorb ng sakit. So, nagmamask ako. Although, medyo manipis lang siya. So, makikita nyo dyan sa mask, maraming brown. Lalo na doon. Ito yung nose area eh. Yung nasa taas. Maraming brown. Maraming siyang transfer. So, hindi siya transfer proof. Hindi rin siya smudge proof. So, parang talaga stay put mo lang dyan. Kalma your hands. Okay, for packaging, gusto ko siya. Hindi na sila nag-effort maglagay pa ng box kasi, alam mo yun, sayang eh. Kaya namang ilagay lahat ng details sa likod, which is a good one dahil nandito lahat. So, yung icons na hinanap natin, which is yung expiration date na 24 months upon open, na nandito rin siya. Cruelty-free logo, nandito din. Paraben-free na logo, nandito rin. Okay, may stock number, net weight, 35 grams pala to. Oh my goodness. Alam niyo ba yung usual na dami ng mga packet, mga usual na foundation, 30 ml lang. Ito naman, di ko lang alam kung ano yung conversion ng grams into ml. Kasi ito 35 grams. Complete, nandito yung ingredient, guys. Alam niyo ba na kapag ang ingredient, yung pagkakalista ng ingredient, kung ano yung pinakauna, yun yung pinakamadaming amount nung kung ano mga ingredient yun. So, nakalagay dito, aqua. So, water. Yun yung pinaka number 1 na malaking amount ng value dun sa ingredient. Pangalawa, titanium dioxide. Fun fact lang, ang titanium dioxide kasi isa yan sa mga nag-absorb ng oil or sebum na sinesecrete ng ating face. Pangalawa siya sa list. So, ibig sabihin, maraming titanium dioxide. Kaya siguro maganda yung oil control nito. Ayun. Kasi yung usual na napapansin ko, kapag nagmamatika na ako, yung titanium dioxide, usually, second to the last sa listahan ng ingredient. Pero dito, nasa pangalawa siya. First time ko makakita ng ganitong foundation na pangalawa siya sa listahan ng ingredient. Ibig sabihin, meron talaga maganda ang kanyang oil control. So, hindi lang dahil doon sa powder na ginamit ko. Dahil mismo sa kanyang ingredient. Kompleto, may manufacture date, lahat. Manufacture date, batch number, made in China, yung URL site nila. So, meron short description dito, basahin ko lang. Get skin that looks flawless at every angle with Everbilena All-Day Liquid Foundation. This buildable formula helps even out skin tone and conceals blemishes while providing hydration without the greasy feel. Shake well before using. Sobrang true lahat nung sinabi niya. Okay, next na ating i-rate is pore blurring. Meron siyang pore blurring kasi maganda nga yung coverage niya. Price point, double check ko lang kasi sa Lazada ko to binili and nung 12 ko siya binili. So, tignan natin kung magkano. Guys, 87.75 lang yung bili ko sa kanya. Grabe. Kailan ko to binili? 12 ko to nabili. Na-receive ko siya nung December 19. 87 pesos ko lang siya nabili. Grabe. So, tingnan ko lang ko. 195 lang naman yung original price niya. Sobrang mura. Ang mura na niya. Tas paraben-free, cruelty-free pa. Tas ang ganda ng performance. Pwede sa mga, yung usual na mga skin type ng mga Pilipina, which is oily and combination skin. Sobrang swak sa atin tong mga foundation na to. Mura na. Maganda
maganda pang performance. Swak. Ang galing. Good job, Everbilena. Okay, next is quick drying ba siya? Hindi masyado. Hindi naman problem yun. Iset mo lang ng powder, tapos na yung problema mo. Lightweight. Lightweight siya sa face, oo. Kahit nung kanina nagmamantika na ako, hindi ko pa siya ganung maramdaman kasi hindi naman talaga ganung bonggang yung aking lagkit eh. Hindi naman sobrang daming secretion ng oil dahil nga maganda yung oil control ng mga products na ginamit ko. Kahit meron ako serum, meron pa akong Madeca Derma. Medyo mabigat kaya sa face yung Madeca Derma. And then after nun, meron pa akong primer na moisture, may moisture ek. Diba? Ang ganda. And then for the scent, wala siyang scent yata. Pero double check ko na lang. Wala siyang scent. So, wala siyang scent, which is mas okay yun para sa akin. Next is texture and formula. Sobrang creamy and walang problem. Hindi ako nagkaroon ng dragging effect habang ina-apply. Sobrang smooth lang ng application. For the shade range, ipopop ko sa screen ko ilan yung shade na available for this product. Waterproof, hindi siya waterproof. White cast, wala din siyang white cast. Tapos, nag-oxidize siyang kaunti, pero alam mo yun, parang yung oxidize niya sa akin, nag-blend lang talaga ng maayos yung product sa akin. So, hindi siya masyadong nag-lighten, hindi rin siya masyadong nag-darken. Saktong-sakto sa akin yung shade na oriental. Next is, sticky ba siya? Sticky siya, basta hindi mo siya siniset. Pero pag naglagkit na yung face mo, it means na may sebum na sinisecrete yung face mo. Blat din pag may time. Patchy ba siya? Hindi siya patchy. Ang ganda pa rin talaga. Okay pa din yung aking foundation na kahit kalahating araw na yung nagdaan. So, ayun guys, yun yung pinaka straight to the point. All in all, nagustuhan ko talaga yung product. 195 guys. Sobrang daig niya yung mga 500 plus na foundation based sa aking mga na-experience na makeup. Sa dinami-dami ng tinest natin dito sa ating YouTube channel, isa to sa mga okay. Ayun guys, hindi ko na mapahabain. If ever may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts. Doon lang sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!